Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakita ulit tayo sa pinaka-latest Padua analysis na yung weekend ng Biyernes hanggang Lunes, Hulyo 7 hanggang August 2023. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Nelson Legacion and Honorable Congressman Gabby Bordado ng ikatlong distrito ng Camarines Sur. Na umpisa nating update, ito ang latest GovSat para sa ngayong araw nito ng Biyernes hanggang bukas Sabado ay napakatahimik pa rin ang ating bansang Pilipinas. Wala pa rin major weather system o mga LPAs o bagyo. Meron lang tayong mga usual suspects. Ito po yung mga localized thunderstorms sa hapon at gabi. Nagbibigay po ng mga malalakas na ulan, mga pagkidlat at pagkulog na may mga kasama pong mga mahihinang ipo-ipo o mga buhawi sa ibang areas, okay? Kung saan malakas ang thunderstorms, usong-uso po itong mga malilit na buhawi at mga pagkidlat. At ganoon din po ang mga pagbabaha at pagguho ng lupa kapag mayroon pong malalakas na thunderstorms sa mga areas na pwedeng daanan nito. Okay? At sa labas ng ating bansa, wala tayong natatanawan na sama ng panahon o bagyo na pwedeng mabuo sa loob ng 3 hanggang 5 araw. Meron lang po tayong near equatorial trough. At baka sa susunod na weekend, baka may mag-form pong low pressure system or posible maging tropical depression, kaya babantayin po natin yan. But so far, all clear naman po ang Western Pacific. Sana yung weekend. At ito po yung ating fast animation at nakikita po natin itong mga thunderstorms na nabubuo po dito sa Luzon, Visayas at Mindanao. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation, mula alas 5 ng hapon hanggang sa mga oras na ito ay nakikita ninyo ang pagbawas po ng mga localized thunderstorms habang papunta na tayo sa early morning ng Sabado. Okay? Gaya ng sinabi ko, itong mga thunderstorms ito ay naglalast lamang po ng 1 oras hanggang 2 oras. So, panandalian lamang po ito. Okay? At kung titignan natin yung pinaka-latest wind forecast mula sa European model, courtesy of windy.com, bukas po ng hapon, inaasahan po natin ang pag-form ng inaasahan pa rin natin ang near equatorial trough, posibleng maging monsoon trough, kaya babantayin po natin kapag nagkakaroon po ng hangin mula sa timog kanluran sa baba nitong trough at hilagang silangan sa may taas ng trough ay monsoon trough po ang tawag dyan. At pagdating po ng linggo ng hapon ay inaasahan po nating babantay na rin itong trough na ito dahil may posibilidad na magkakaroon po tayo na medyo malawak na mahinang LPA sa may east of Samar. So yan po ang babantayin natin. Sa Lunes ng hapon, magiging moderato po itong o magiging moderate itong low pressure system habang ito po ay nasa hilagang silangan po ng Kabikulan. Ito po ay patungo sa general direction ng extreme northern Luzon o sa Batanes. At sa Martes ng hapon, ito po ay inaasahan lalapit po dito sa may bahagi ito ng Batanes, Babuyan, Group of Islands. Miyerkules, July 12, nasa may bahagi na po siya ng Batanes, Group of Islands. At kikita po ninyo na establish po yung tinatawag nating monsoon trough and may posibilidad na meron naman po isang LPA na mag-form dito. May dalawa po siya. Okay? And then sa Huwebes, July 13, ay posible nandito yung panibagong LPA. So, mabantayin po natin yan kung matutuloy. Let's hope and pray na sana hindi. But as usual, magkakaroon po tayo ng mga pag-ulan. Ito po yung rain forecast mula sa European model for the next 3 days hanggang Lunes next week. Patuloy pa rin mga localized thunderstorms. Bukas po ng hapon, Sabado, inaasahan po mga thunderstorms sa Mindanao. Ibang portions po ng Central at Western Visayas, sa may Ilocos at Cordillera regions.
Kaya din po sa mga maliliit na areas po ng Mimaropa. And possibility pa rin magkaroon ng mga thunderstorms sa maliliit na areas po ng Kabikulan. Pagpatak naman po ng linggo ng hapon, inaasahan po natin ang thunderstorms naman po sa may Eastern Visayas, Southern Bicol, at posibilidad din na maapektuhan po ang Camarines Sur ng mga thunderstorms na ito, lalo na po sa early evening. At dito rin po sa Visayas at Mindanao. Pagdating po ng Lunes ng hapon, inaasahan pa rin po mga localized thunderstorms sa Zamboanga Peninsula, Central at Western Visayas, gayon din po sa may Samar, and samantala dito sa may Luzon ay medyo mababa po ang chances ng localized thunderstorms. Okay, so hapon-hapon po inaasahan po natin itong mga thunderstorms kahit na wala pa yung habagat o mga bagyo. But babantayin po natin ang Western Pacific sa possible development ng mga low pressure systems o bagyo sa darating pong ikalawa hanggang ikatlong linggo ng Hulyo. Most likely after July 15, baka may mga possible threat of a tropical cyclone formation. But ang pinapakita po ay patungo dito sa may area po ng extreme northern Luzon. So, mangyayari po, posibleng ma-activate na naman yung habagat. So, babantayin po natin ang Western Pacific Ocean. Okay, so yan muna po ang ating pinaka-latest sa ating panahon. Next week, expected po natin ang pinaka-latest na El Nino update. Bibigay natin yan diretso dito sa ating YouTube channel at Facebook channel as well kapag nilabas na po ng respective agencies itong latest sa El Nino. Again, mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Happy weekend to all. And maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.